Ang buhay ko noon ay masabi ko na ito ay masaya, matiwasay at simple. Ako ay namumuhay na kasama ang aking mga kapatid at ang aking mga magulang. Ngunit, sa kasamaang palad, Mga anak, magaling na. Sabay-sabay na tayo magtanghalian. Opo, Nay! Na, magaling na. Sino magdadasal ngayon? Ako po na. Magdadasal lang. Maraming po salamat sa pagkain po. Maraming po ang sabi ko. Pagkain po ang saka sa araw po. Dahil ngayon yung tatay nyo, hindi wala pa ang oras. Kaya po yung sa akin. Kaya po tayo. Wala po tayo. Yes po. Kamusta naman kayo mga anak? Kamusta yung pag-aaral nyo? Okay lang po. Matataas pa ang aking grades. Ako rin po tayo. Ano po tayo? Tama na yan, baka mag-traffic ko na na hindi maganda yan. Sino maguro ngayon? Si ate! Ay, bahala kayo dyan ha. Maguro at mag-iriwa kayo dyan. Magsabi lang ng mga dumi. Ayos na kayo dyan. Babalik mo na sa trabaho. Opo, makalipas ng ilang buwan, ang tatay ko ay naloko sa bisyo na siyang naging dahilan ng aking mga magulang na mabuhod sa utang at simula noon ay lagi na sila nagbabangayan na siyang unti-unting sumira sa aming pamilya. Sa mga panahong iyon ay nagbubuntis ang aking nanay at dahil sa kakulangan ng pera at kahit na dahil nagdadalang tao ay lagi pa rin silang nag-aaway ng aking tatay. O ano? Lasing ka na naman. Ano ba pakailan mo ah? Wala ka ng konsiderasyon. Nakikita mo na nag-iyak tayo lahat. Walas ka pa ng waldas. Bisyo ka pa ng bisyo. Hindi ka na naawa sa akin. Wala kang kwenta. Sige, saktan mo ako. Nakikita mo na nagtatalong tao ako tapos nagagawa ba yun ako saktan? Umayos ka dito. Wala kang kwenta. Ang mga pag-aaway na yun ay siyang naging dahilan sa naging maselang pagbuntis ng aking nanay. At nang mga lumipas ang panahon, inanganak na nga ang aking nanay. Ngunit sa hindi inaasang pangyayari ay hindi magandang bata ang naibalita sa amin ng aking tatay. Ang aming bunsong kapatid ay may sakit sa puso. Ito ang dahilan ng kanyang pagkamatay, isang buwan ang nakalipas nang siya ay naipanganak. At dahil doon ay sinisi ng aking nanay ang aking tatay sa pagkamatay ng aming bunsong kapatid na siya naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Pagkatapos ng libing, Ano? Lasing ka na naman ulit. Wala ka naman ibang ginawa kundi magbisyo na magbisyo. Hanggang ngayon, nagbawagas ka pa rin ng pera para sa walang perang bagay. Ano naman ba problema mo ah? Sinisisi mo na naman ako sa pagkamatay na anak natin? Ay, wala naman talaga ang kasalanan. Kung hindi mo sana ako sinasaktan lamang kung pinagpupunta sa sabi sa siya magkakasot sa puso, hindi sana siya mamamatay. Ako lang talaga ang problema dito. Kung hindi ka na pagbabaya, hindi mo mamatay ang anak natin. Lumayas ka dito! Ay, lumakadamit pa! Lumayas ka! Maghiwalay na tayo! Talagang lalayas ako. sila ay nahiwalay, unti-unting nasira ang masayang pamilya. At doon nagsimula na naloko na pati ang aking sarili. Naging miserable ang aking buhay dahil sa kanilang paghiwalay. Simula noon ay ang daming katanungan sa aking isip na kung bakit nga ba nangyari sa amin iyon na umabot na naghanap ako ng kasiyahan ng mga makabundong bagay tulad ng bisyong alak, sigarilyo, marijuana at pagbabarkada. Hello, Bar! Bar, dito po tayo sa amin, dito sa tabahan. May bagong dala si Christian. Di ba, bagong dala? Di ba? Di ba? Gusto ba? Huwag mo na, hindi natin si Christian, may dala siyang bagong ito. Oh, balita ba?
Ikaw. Sana to. Iwan mo na pa. Sunod ka na mo ha. Kung pwede na yung bayad ko, susunod bigyan ka namin ng mga namin. Mas marami pera rin ba? Di ba? Kung gusto mo benta ka, kada benta may tubo ka, may libig ka pa. Sige pa, start mo muna. Ringan na pa. Sige pa, ringan. Ringan pa. Ito, luminan tayo ito. Sa pag-uwi ni Prince. Ano? Kasi ka naman din. Ha? Nandiyan na. Malang-malang sa tatay mo, mga sikero. Ano? Kasalanan ng tatay ko? Kasalanan ko na rin? Oo! Dahil na naman kayo, no? Walang kwenta, mga adik. Mga sikero, wala kayong ginawa kasi magalit sa mga kasi tayo na kahit sa kakakaan buhay. May sama na po. Isa mo ng puso, wala kaya! Lumayas ka dito, umiyak sa akin mo! Aray talaga ako. Dahil sa naging away namin ng aking nanay, ay tinakmal na ako nito at naging dahilan na umuwi ako ulit sa aking tatay. Nang mangyari na nga iyon, ay lalo akong naloko sa bisyo at barkada na kung saan ay nagtatrabaho ko para lang sa bisyo ko. At dahil doon, ay minsan ko bang makasukan ang magbenta ng marijuana para lang makamit at magkaroon ng sariling pera. Ngunit isang araw ay may isang pangyayari hindi ko inaasahan. Nandito ka. Nakakuha siya rin yung mga. Mahinig ka na ba ng tawad niya? Oo, ang sabi na guys, no? Sinabi namin sa ako na makakita ko ng week. Sige, pwede kang tumuloy dito. Pero alam ko na wala kang pera at trabaho. Lahat ng hingain mo sa lamesa natin, yun yung kakainin natin. Okay lang po, kahit na lang po ako nagtatrabaho. Sige na, pahinga ka na. Sabihin. Kinabukasan. Dapat, Lupa, tuloy-tuloy mo kasya ng mga dapat, ako kayo, mga kayo ba? Yamas, listening class, ito lang. Kita ni Robin at ni Christian. Atol! Nari sa akin. Ay, dito. Ay, ginagawa na. Salamat na. Kita ni Arvin kay Angelo. Mapahamak na yun. Sige, salamat po sa pagsabi. Pagka-uwi ni Angelo ay nadatnan niya si Fritz. Gumagamit ito bibenta ako. Ay. Ano? Sumagot ka! Nagbibenta at gumagamit ka? Oh! Bakit? Magkait ka? Malamang anak kita eh. Mali yung ginagawa mo. Mapapalamak tayo sa ginagawa mong yan. Ay, yung trabaho sinasabi mo sa akin? Sus, parang hindi mo naman ito ginawa. Gumamit at nagbenta din naman. Kaya ako lang ang sarap na magalit. Masunog ka mong bata ka? Uy! Muli ka dito! At si Robin ay pumunta at humingi ng tulong kay Bulata. Oh, ano? Sabi na, habang nandito ka, anong meron? Pwede bang dito muna akong makitulog at magpalimas ng gabi? Nag-alay kasi kami ni tatay. O sige, tara, pasok. Kumain ka na ba? Kumain ka muna. Okay na ako, salamat. Robby, hindi ka dito. Nalaman ko nangyari sa'yo kagabi. Bakit mo sa akin? Gusto mo magpatay mo ng pupunit sa trabaho namin. Salamat po,
na. Nakapag-isip na po na. Sa kalaunan na hindi ko pa naisip na umalis, ngunit dahil nga sa naging alitan namin ng aking ama, ay pumunta ako sa Mabalacat sa isang pinsan para magtrabaho. Isang umaga nang bago ako pumunta sa aking trabaho, ako ay nagtimpla ng kape at tumupo habang nag-iosip at napaisip na kung ano ba ang aking gagawin. Ngayon ako. Dami-daming problema. Ano kaya gagawin ko? Puro na lang ito. Kailan kaya ayos yung buhay ko? Siguro, gawin mo na kay tatay, hinom ako. Para umalis na yung gusto namin. Ba't nandito ka? Nag-aaral pa naman ng away? Hindi tayo. Nagin ako dito na yung tawag sa mga nakaw. Doon ko, ginawa ko at hindi mo nagkagulit na. Sorry ko tayo tayo. Buti naman alam mo kung puro yan humingi ng tawag. Alam mo naman na gusto ko lang makakabuti sa iyo. Ayaw kung sumunod ka sa mga mali kong gawa. Tatay, lumipas sa mga panahon sa aking buhay ay ganoon pa rin. Nandun pa rin ang aking bisyo at tila ako'y ligaw pa rin ng landas. Ngunit sa isang pagkakataon ay tila namulat ang aking diwa. Isang araw ay mayroon akong isang kaibigan na inanyayahan ako na maging ninong sa kanyang anak na binibinyagan. Ito ay naganap sa isang church na kung tawagin ay born again. Dito, kumusta ka tol? Kumusta ka? Ayos na. Yung anak ko, bibinyagan ko yan. Pagpunit sana ka ng ninong. Yeah, pwede naman ako dito. Sige pa, una na ako ng par. Dala ako. Sa naganap na kabinyagan. Magandang araw sila. Ngayong araw tayo ay nagtipon-tipon upang Magandang araw sila. Ngayong araw ay tayo ay nagtipon-tipon upang binyagan ang anak ni Mrs. and Mr. Gonzales. Ang mga magsisilbing ninong at ng batang ito ay naway kayo ang maging gabay at hindi kaagapay ng batang ito sa akin. Tapos magbinyag ay nagayaan ng Panginoon para sa celebration. Dito may nakita at nabigyan ako sa isang babae na di ko inaakalang na magbibigay ng liwanag sa aking buhay. Sabi, salamat sa pupunta nyo ah. Salamat din. Tumatawag si Mrs. Umuwi ko muna siya. Linis ka. Ng gabing iyon ay may nag-chat sa akin na isang babae na hindi ko inaasahan. Na siya pala iyon na aking nakilala kagabi. Nagsimula kami magkabutihan sa chat hanggang sa lagi na kaming magka-chat, video call, at minsan ay lumalabas pa para kumain ng magkasama. Simula nung makasama ko siya ay nag-iba na lahat sa aking buhay. Nung makilala ko siya, ay naging madalas na ako sa pagpunta sa church. Noong una, intensyon ko lang ay para makita ko siya, ngunit sa pagdalo ko ng mga misa ay naintindihan ko na lalo ang mga turo ng pastor doon. Lahat ng kanyang mga sinasabi ay parang tinatamaan ako at naalala ko ang mga ginagawa ko na hindi karapat-dapat. At ako ay naiyak habang nananalangin at doon ko napagtanto na ang mga ginagawa ko ay mali. Ang kawalan sa atin ay may mga ginagawang mga maling bagay tulad na pag-inom, pag-nigarilyo. Ngunit sabi dito sa Romans
Verse 2, huwag kayong mag-iayang sa takbo ng mundong ito. Sa halip, kayanin yung pagdiwin ng Diyos ang iyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung anong mabuti kang gusto at yung ganap sa kalooban ng Diyos. Tayo tumayo ang magdasal. Panginoon, maraming salamat sa araw nito. Nagtipuntin ko sa men. Naway tanggalin niyo sa kanila ang mga muntong bagay na dati nilang ginagawa. Panginoon, alam ko, mga nag-receive sa inyo. Tulungan niyo sila sa kanilang pagbabago, Panginoon. Itong aming samad dalangin at sumatalos mo pangalan ng Jesus. Tapos ng misa, sa kasamaang palad, ang church na iyon ay kasama sa demolish sa Margot at dahilan kung bakit hindi na ako nakapag-church muli. Nasama rin dito ang bahay ng kaibigan kong babae na naging dahilan sa sobrang limit na namin pagkikita at pag-uusap. Pag-aayain ng kaibigan ni Robin sa kanya. Sa church, nung nalaman ko kung saan nakatira si Bianca. Sa una ay pumunta lamang ako doon para makita ko siya. Ngunit sa paglipas ng mga araw ay hindi ko na namamalayan at na lagi na akong nakakapagsamba. Dito na nagsimula ang bagong yugto sa aking buhay na kung saan ay unti-unti na akong binago ng Panginoon. Ako ay nagbabautismo sa ngalan ng Panginoong Jesucristo. Doon ko naramdaman ang pagbabago at sayang hinahanap ko sa aking buhay. Ang mga bisyong aking kinagisnan ay aking nilimot at hindi na muling ginawa dahil nang makilala ko ang Panginoong Jesucristo. At ngayon ay patuloy akong naglilingkod sa Panginoon. Tayo tumayo. Purihin si Yahweh sa banal na templo. Ang tulong sa Yahweh, purihin sa langit ang malakas na kaglan. Siya ay purihin sa kanyang ginawa. Siya ay purihin sa pagkatalina. Purihin sa lukbog ng mga tapureta. Awitan sa saliw ng kalba at tira. Sa tugtog ng tambol, magsayaw purihin. Ang apat pauta, lahat ay purihin. Ang Diyos ay purihin sa tugtog ng pongka. Sa lahat ng tugtog, siya ay pagpurihan. Purihin si Yahweh sa lahat ng kilala. Purihin si Yahweh. Kahit na minsan ay may mga bagay na hindi na maintindihan ang nangyayari. Dahil sa gawa ng diablo at dahil kilala ko ang Panginoong Jesucristo na siya ang nagbibigay sigla at lakas sa aking ngayon. Saan man ako tumaroon. Ang buhay ko ay puno ng paghihirap, maligaw ka man sa landas at gumawa ng di mabuti. Ngunit kung magtitiwala ang aking kilala ni Jesucristo bilang iyong tagapagligtas, ay tiyak na ikaw ay sasadma sa mga pasakit sa iyong buhay. Minsan ay isang tao lamang ang pwedeng magbago ng buhay mo ng gusto. Hindi man naging kami ni Bianca, ngunit siya ang naging tulay upang makilala ko ang Panginoon at makita ko ang tamang landas para sa buhay ko. Ako si Robin Estrada at ito ang aking kwento. God bless.